800-920-8191. 89.5 worldwide. It's not really summer unless you're listening to us. Your summer starts here. Summertime. Kicking it by the pool. The sun is out, the food is on the grill, and friends are all around. You can't beat that. The biggest summer artists play here. Hey, this is Katy Perry. Hey, this is Fawn. This is Gaga. I am Josh Groban. We're from the Band Maroon 5. The soundtrack to your summer. It's summertime, which means it's time for baseball, barbecues, and great music. We can help out with that last one. 89.5. This is where summer sizzles. 89.5. My Super Bay Radio. Worldwide. Consulta pang-medicina. Consulta pang-medicina. Starring Dr. Husai. Dr. Husai. Dr. Husai. Dr. Noel Husai. Laxmana. That's right, ladies and gentlemen, another Thursday morning, 9 o'clock in the morning all the way till 10. And if it is A-OK, sa mga bisita natin doctors, of course, we can stand a little bit pag marami po kayong katanungan. All you need to do is to just text. Bigay po namin kagad yung number sa inyo, 0920-909-9937. So you can text yung lahat po ng katanungan ninyo sa ating libreng consultation today, 0920-909-9937. Now to introduce, of course, our guest doctor specialist, ang ating pong doktor ng bayan, a regular nating guest every single Thursday, Dr. Noel Husai Laxmana. Magandang umaga po, at tayo po ay nandito na naman muli magkakasama-sama sa masayang programa, Konsultang Pamedisina. Mula alas 9 hanggang alas 10 or more or up. Maganda po ang ating topic ngayon. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa oral dental health, ano? Wow. Ang ating panauhin po ay isang dentist at siya po ay nagtapos sa Centro Escolar University. At kasalukuyan, nag-hold po sila ng napakagandang clinic dyan sa Our Lady of Lourdes International Medical Center. Let me introduce Dr. Aleia Publico. Yes, good morning, Doc. It's so nice to be a guest dito po sa programa nyo na nasa FM pa. Thank you. Uh-huh. At kasi po, Doktora, marami tayong pag-uusapan tungkol sa mga concerns sa ating mga ngipin. Alam mo, ang tao nga may dalawang mata, dalawang kamay, isang ilong, pero ilan ang ngipin yan? Oh, correct, Doc. 32. 16, ang dami, no? Dapat may specialista for every segment ng ating oral cavity. Normal lang po ba may sumasobra? Doktora, ako meron. 28 pa lang yata yung ngipin ko, doktora. May fourth molar ka pa. or missing yung mga impacted. So, maraming concerns. Alam mo, ang isa sa pinaka nagiging concern ng lalo na mga batang lumalaki ay ang ngipin, ano? Yung ating ngipin. At doktora, ano ba yung mga common problems na na-encounter natin sa ating pang-araw-araw na practice dyan sa ating clinic sa Lourdes? Yes. Una-una talaga, tooth decay. Mm-hmm. So, 97% ang sa statistics, 97% ng population ng elementary may tooth decay. Mm-hmm. Diba? So, maraming factors yan. Una-una, oral hygiene, di ba? Mm-hmm. Yan, kaya every time na lang nagtuturo kami ng proper toothbrushing, may mga drills kami sa mga schools, sa mga centers. Pero parang kulang ba? Hindi ko lang kulang ang toothbrush o kulang ang toothpaste. Although, pero yung technique is ano. Although yung ating mga TV bombarded with commercials ng mga toothpaste, yes, kung paano mag-toothbrush, yes, at paano mag-alaga ng ngipin, ano? Mm-hmm. Paano ba, doktora, yung paraan para sa ating mga nanay at mga batang nakikinig ngayon, ano, yung mga walang pasok, na paano ba yung proper way to brush your teeth? Yes, very good question. Mm-hmm. Kasi kahit na may toothbrush tayo minsan, hindi rin nila alam kung paano gamitin. Kaya actually ako, I spend time para ng mga pasyenteng mga bata para turuan sila. Meron akong malaking toothbrush, malaking sample ng cavity to teach them how to brush properly. So, para sa lahat ng mga nakikinig, ang proper toothbrushing po, up and down. Kasi, di ba yung pagitan ng bawat ngipin natin, may parang line dyan, yung interproximal. Yung line na yan. So, up and down, hindi ho left and right na para kang nagmamap. So, taas-baba po para mawalis yung mga natitirang mga pagkain. Tinga-tinga. Yeah.
para bumaba. So, taas-baba. O gano'ng katagal? Mm-hmm. O kumanta ka ng dalawang happy birthday song. Huwag ka kumanta orally. Diba? Sa isip mo, kumakanta ka kasi noon sa amin, yun ang turo. Mag-brush ka up and down, kumakanta ka ng dalawang happy birthday. Hindi hindi 30 seconds ang pagtutoothbrush. So isang happy birthday diba? Sa taas, isang happy birthday sa baba. Hindi ho, kasi sabihin nyo na mag-brush yung taas tsaka baba. So yun. At tsaka, kasi yung anak ko, nag-aaral ngayon ng dentistry. Sabi niya, Mama, ganito pala sabi ng teacher namin sa NSTP. Sa NSTP daw nila, ang teacher nila pala doon, dentist. Hindi mo pala minumumog yung last, yung toothbrush, yung brushing mo, hindi mo pala minumumog ng tubig. Kasi sabi ko parang hindi namin narinig sa school yan eh. Bakit? Pero sa UP, yun ang sabi, yung pag nagbrush ka, din nagmumog ka, nagbrush ka ulit, huwag mo nang imumog. Kasi yung fluoride content ng inyong toothpaste, kailangan mag-act on sa surface ng mga ngipin natin. Sabi ko, ako dentista na nga, minumumog ko pa. Pero, kasi syempre, siya yung new school. Nasa mga batang nag-aaral. Yung yun daw. So, yun po yung tamang paraan. So, I can imagine it follows na the child or the individual has to have the right size ng toothbrush. Correct. Importante. Kasi, kung maliit yung bata, tapos bibigyan mo ng adult toothbrush, medyo mahirap na naman. Mahirap. Oo. Pati yung gums niya, pwede i-massage. Pero kung napakalaki ng toothbrush for a 2-year-old child, masyadong malaki yun. Kaya meron tayong maliliit na toothbrush. Yun. And the bristles must be soft. Doktora, yung po mga water picks. Kasi for a while, meron akong ginagamit na water picks eh. Mm-hmm. Kaya lang, after a while, wala nang makuha ang parts nung... Kaya mahal-mahal naman, hindi na ako bumili. Hindi. Water pick, importante yan, lalo na pag naglilinis ka ng mga bridge. Mm-hmm. Kasi sa bridges, di ba, yung ilalim nun, hindi mo makuha ng toothbrush. Mm-hmm. So, importante yung water pick. Kailangan lang tamang pangangalaga. Ang water pick, you use distilled water. Mm-hmm. Distilled water. To put on. Hindi yung ordinary tap water. Kasi nga, yung mga sediments, yung mga residues, nakaklog doon sa cord. So, na-advise nila, distilled water. So, tsaka, buy yung branded. Kasi may mga iba na halos wala talagang parts. Pero yung mga brawn, mga brawn niya. Yeah. May mga parts yun. Mm-hmm. Actually, yung nakuha ko brawn eh. Pero ay magbigay ng parts, buy a new one. So, baka mas mahal. Mas mahal yung parts. So, yeah, so water picks. Ano. So, yung pong mga mga toothpaste, ang recommend nyo palagi yung fluorinated. Yes. May fluoride. Yes. Kasi ang water system natin dito, hindi enough yung fluoride content. Yun. Lalo na may mga probinsyang wala eh. Uh-huh. Like may mga pasyente kaming namimit galing Cavite or galing Pangasinan. Merong part doon, may mga bayan doon na talagang chalky yung ngipin nila. Malutong. So, Kasi, kulang nga yung fluoride ng water. Pag choke yung ngipin, nagiging chucky yung pasyente. you can text us, 0920-909-9937. Jimmy is asking, Doctor, my friend has halitosis. He brushes his teeth every day. It seems no work. Anong advice po, doktora? Yes. Halitosis is bad breath, bad no? Breath, yeah. So, minsan, ang bad breath, hindi lang galing sa ngipin. Check mo, maganda ang ngipin, maganda ang walang cavities or na-filled up na lahat ng cavities, wala siyang tartar. Minsan, internal eh. Galing sa throat. Yeah. It should be galing sa throat o galing sa bituka. So, internal med ang kailangan mo para i-determine. After all the oral exam na ginawa sa'yo, may halitosis ka pa rin, you check your IM. Yes, or also CNENT. Kasi pag minsan mayroong problem sa nasal cavity, nasal tumor, sometimes it can manifest as halitosis. Mm-hmm. And another thing, doktora, siguro yung back ng ating tongue, nag-iipon ng debris yan. Mm-hmm. So, meron akong yung tongue scrub. Tongue scraper. Yeah, tongue scraper na gano'n. So, if you do that, makikita mo talaga yung debris ng kinain mo for... Yes, importante yun. Pag nag-brush tayo, i-brush nyo din, lagyan nyo ng stroke yung tongue nyo. Mm-hmm. Para lumabas din lahat ng mga nandun na nakaipit sa mga tongue papila. Oo.
Yun, importante rin. Magiging source din ng ano yun eh, ng bad breath. Bad breath, oo. Mm-hmm. And yun, mm-hmm. So, sabi, oh ito, anong surgery na ginagawa sa mga taong may bad breath? Kasi pagka inopera yung tao may appendicitis, ang tawag doon, appendectomy eh. Mm-hmm. Pag tinanggal yung thyroid, tawag dyan, pag may mga ano, thyroidectomy eh. Uh-huh. Pagka yung tao may bad breath, ang ginagawa dyan, don't talk to me. Exactly. Yun ang sinasabi ko, tinatakot ko yung mga pasyente. Sabi ko, gusto nyo ba yung kausap nyo nakatakip ng panyo habang kinakausap kayo? Parang yun yung don't talk to me. Yan ha, so ito doktor, tanong ni Princess D, how young should the child put on braces kasi sungki-sungki. Mm-hmm. Mm-hmm. As long as tumubo na yung kanyang pangil, caspids. Mm-hmm. So, yun ang indication. Pag tumubo na yung caspids niya, pwede na. Mm-hmm. Pwede na siya lagyan ng braces. Pero meron tayong tinatawag na preventive orthodontics. So, mm-hmm. as young as 6 years old, nakita mo na medyo nagbabalo siya. Mm-hmm. Merong mga ano interceptive appliances na pwedeng ilagay as young as 6 years old. Mm-hmm. Totoo na 'yun, nakikita ko po minsan para mga palaranan na nakabalot sa ngipin. Ano 'yun? Palaranan ng bata. Silver in the para silver and silver cup. Mm, and silver cup 'yun. O kung buong ngipin nakaka-cup. Mm-hmm. That's the anong indication? Metal crown. So, kung temporary, usually yung mga 4 years old, di ba? Yan. Usually kasi, pagka meron na siyang incipient caries, maliliit na, nagsisimula na yung caries, kumbawa, 3 years old lang yung bata o 4 years old, nilalagyan na namin ng metal crown para hindi lumaki yung sira dun sa, usually sa front teeth. Kasi, tutubo yung kanyang permanent teeth at age 7. So, it will take 4 years pa bago tumubo. So, para ma-arrest yung caries dun sa temporary teeth, nilalagyan na ng metal crown. Naaalisin din yun pag tubo ng permanent. Naka-cemento ba yun? Naka-cement. Individually. Uh-huh. Hindi namin nire-recommend na dikit-dikit yung dalawa or yung apat. Uh-huh. Kasi you have to make time dahil mag-grow ang jaw niya. Pag naipon yung nakadikit yung dalawang metal crowns, yun. Ano, may iwan eh. May iwan. May mga nakita na akong cases na gano'n na magkakadikit yung metal crown. So, pag after 2 years tumanda na yung bata, naiwan yung metal crown, yung jaw lumalaki. So, yun, ginagawa namin yun to arrest the caries sa temporary teeth while waiting for the eruption of the permanent. Pero, siyempre, kasi, pang-display na rin nila yun. No, bilang doktor din, kasi marami ako nakikita sa mga batang pasyente ko na nagpapatingin ng mata. Sabi ko, Mami, ano yung metal crown? Ano yung makintab niya sa bata? Brace ba yan? Sabi, kasi alam ko hindi pa permanent yung ipin. Mm-hmm. Hindi, nilagay ng dentist namin eh. Para ma-prevent daw yung kasi for a while, yes. I have this lingering doubt as to anong indication nito. Sabi ko, kung binabrush nyo lang yung teeth araw-araw, I think it would be more practical, di ba? Sabi ko, gano'n sa ano. Kasi parang hindi natural. So, sa tingin ko yun, mm-hmm. being an eye doctor, I'm not a dentist. Uh-huh. So, sometimes I just ask, siguro mas maganda pang hindi nalagyan ng, okay. Ano na yan, turuan na lang mag-toothbrush. Pero kasi merong nursing battle caries. Mm-hmm. So, di ba, ang mga bata habang, yeah, dedede siya, overnight. Kaya ang recommendation namin, hanggat maaari, overnight, ang ibibigay mo, Water lang, wag milk kasi 'di ba may sugar 'yon. So 'yun ang nagsisimula dun sa sira ng ngipin, lalo na sa front. Eh pangit tignan. Kaya gusto nila matakpan 'yon. Yeah. Hindi mo pwedeng hindi namin pinapastahan pagka ganun naman. I-preserve mo na lang. Oo. So 'yun yung kwan ha sa tungkol sa mga braces, tanong ni Princess. Siya raw ay 17. Gusto mo for braces, magkano na po inaabot? Depende yan. Ng braces. Depende. Visit your dentist. Meron daw siyang overbite. Overbite. Pag sinabing overbite yon. Pag ganun. Overbite, Bugs Bunny. Yan. Pag underbite, babalu. Ganun. Yan ang underbite. O kaya,
Aruana. Pekingese. Oh, yung Pekingese. Pekingese. Class 3. How long should the braces stay? Depende sa treatment. Depende kasi sa case yan. So, yung mga overbite, usually mga sa akin, 2 years. 24 months. Yon. Yung mga class 3, yung mga babalu, more. Sa experience ko, ako may mga pasyente akong inabot ako ng 4 years. Mm-hmm. So, depende kasi sa case yan. Depende sa case. Mm-hmm. Ito na, si Robin Pascual, sabi niya, Doc, yung pong iba, 40 years old na, nagpapabrace pa. Yes. Okay. Pinakamatanda akong pasyente, 39. Mm. 39 na ano, na foreigner pa siya. Mm. May nakita nga akong pasyente, 65. Nagpagawa ng professor ko ako. Nagpagawa ng brace, ha? Ay, nagpagawa ng pustiso, doktora. May braces pa. Oh, nakadikit na yung mga. Sabi niya, para in. Para in. Oo, yun nga. Pero I doubt kung dentist ang gumawa nun. Kasi that's yung side ng illegal dentistry, eh. Mm. Sinong dentist, nag-aral ka sa university, lalagyan mo ng braces yung pustiso. Oh, yun. So, malamang pinagawa sa laboratory. Mm. Siyempre, madidiktahan nila yung technician. Pero illegal practice yon. Yeah. Kasi for a while, nagkaroon ng issue about yung mga illegal. Yeah. Yung nagbe-brace na nasa mga DIY. Do it yourself brace. Yeah. Yun nga, malaking issue ngayon, lalo na sa, yan yung effect ng globalization and networking and social networking. Kasi nagtitinda na sila online, eh. Mm-hmm. So nakalagay doon, DIY. Hindi niya nga daw alam kung ano ibig sabihin ng DIY, eh. Yung nagtitinda. May nabasa ko, hindi niya alam. Ano yung DIY? Siya yung nagtitinda, ha? So, yun yung dapat i-arrest. Dahil bumababa ang kalidad, di ba, ng practice of dentistry. Kahit naman saan, kahit derma, ang dami na nagtitinda online, eh. Diba? Ito, tanong ni Nelson Salvador. Ask ko lang, doktora, kung magkano magpa-jacket ng ngipin. Bakit? Giniginaw ba yung ngipin mo? Oo nga, mukhang may isang winter. Winter yung ano. Bigyan ng jacket yan. Bigyan. Parang ano, ah. Yun. Punta ka sa dentist mo. Yeah. May idea po kayo, Dr. Around how much? Mukhang nag-iipon ng kwan dito si Bok, eh. Sa Olonga po, meron kaming standard rate. Yun, it may be at least higher or lower ng konti. Pero porcelain, mga 6,000. Per unit ng tao, per ngipin yun. Pero, kausapin yung dentist nyo. Kasi may standard kami. Yung jacket, ha? Yung pong jacket, doktora, yun po yung nakabaon yung... Yun yung cap. Mm. Yung ngipin nandyan, liliitan yung ngipin, kikikilin, and then you put on the cap. Yun ang jacket. Ang bakang sinasabi yung implant. Yung implant, may nakatanim na screw doon sa jaw. Bakal. May screw siya doon. Tapos yun ang gagawan ng parang abutment. Mm-hmm. Tapos sasakan pa ulit ng crown. So that means ilalagay mo na yung screw, let it heal. Then that's the time you put on. Yes. And it will take time. Tsaka mahal yun. So it's better than pustiso. Kung may pera ka, oo. Dahil hindi nilita yung ibang ngipin mo. Mm-hmm. Yun lang, kung ano yung missing, yun lang lalagyan ng implant. Oh, exacto. Ano exacto. Po, ano po. Yeah. Alam nyo, kailangan ng ano, isa sa pinaka tinitingnan ng tao kapag tumitingin sa face ng tao, eh, ngipin, eh, di ba? Yes. Kasi the teeth will tell us. You'll see a lot, eh. Mm-hmm. Yung mapansin mo yung hygiene ng tao, kung yan ay good, ay, usually, maganda yung ngipin yan, malinis, walang dental caries. Mm-hmm. Usually, pag maganda yung ngipin, maisip mo, mabango yan, eh. Amoy mabango. At sa, pag yung smile niya, maganda. Kaaya-aya, ika nga, ha? How can you smile? Ika nga ni Barry Manilow, I can't smile without you. Doktora, yes. yung whitening naman, ito, mm-hmm. Tatanong dito. Yan, favorite yan. Tanong ni Rodora. Rodora Mitra of Calaclan. Oh, yes. Doctor, how much po ba magpa? Puro how much, yan. How much? Magpa-whitening. Naku, pumunta kayo sa Lourdes. Mayroon ano? Silang promo doon. Ayun, ayun. So, ano, hanapin yung office ni Doctora Publico. May promo sila doon. Teeth whitening sa mga, uso yan sa mga nagmo-model, mga, yes. Ano, artista.
Kasi yung mga ikakasal. Hmm? Yes. Ganun? Gusto na ngayon yan bago ikasal para maganda yung sa hindi pictorial. Hindi ba pwede magpo-photoshop na lang? Photoshop na lang. pati kutis. Hindi mo naman photoshop yung live na nasa taas ka na. Oo, oh, ganda pagka maputi yung ipin. Talagang yun ngayon ang ano. Yun pala yung trend. Trend, so, bago yeah. ka mag-asawa, mag-ipon ka muna. Meron ka ng trabaho, may pambahay ka na, at may pang whitening ka na. May pang whitening. Wala ka pang whitening kung napapakasal. Okay po, part ng whitening. Bili ka na lang ng pang Photoshop. Ano? Yeah. Doctor, may tanong po dito sa, ano, sa, tinatanong po siguro ito, parang general na rin to in a way, marami siguro gusto makaalam din ito. Mm-hmm. Pag nagbabrush daw siya, madalas daw naka-encounter siya na nagdudugo. Yes. Ano raw po ba yon? Yes. Pag dumudugo ang gums mo during toothbrushing, either napakatigas ng toothbrush mo, or pangalawa, mahina yung inyong gums. So, mahina yung connective tissues covering your gums. So, masyadong pag natamaan, dumudugo agad. So, kailangan mo ng vitamin C, kailangan mo ng magandang klaseng toothpaste for gum protection. Diba, madami na ngayon, like Gumtek. Sponsor ko yun. Gumtek. Oh, yun. So, ako personally, ganyan ako. Dumudugo ang gums ko every time to toothbrush. Pero pagka gumamit ka ng gum protection na may na toothpaste, na may gum for gum protection, yun, gumaling na siya. Hindi so, na po natugo ngayon. Hindi na dumudugo. So, Gumtek or you brush it, gum lang style, ano? Gum style. Yeah. Tsaka soft bristle toothbrush. Ang daming baon ni Dr. Gain White. Mga saya. Mga pang pakagat. Ano? Doctor, if I eat sore foods like mangoes, nangingilo. Mangilo. Yeah. So, how to avoid them? Yeah. Pagka ganyan naman, meron mga toothpaste for sensitive teeth. Doon pwede kang pumunta sa dentist para i-desensitize. Ibig sabihin kasi, either nag-receive na yung gums mo, so yung gum line mo bumaba. Eh, sensitive ang part na yun ng ngipin. So, kailangan i-desensitize yung part na yun or pa-check ka sa dentist kasi baka may cavity ka naman na naka-open kaya mangilo. Yun. Or use toothpaste for sensitive teeth. Mm-hmm. Doktora, meron din bang tinatanggap na insurance para magpa-check up ng ngipin? Ah, marami HMOs, yan. Yeah. Ano yeah, po? HMOs. Accredited po kayo, doktora? Yeah. Oh, sa clinic namin, we accept MaxiCare, yung MaxiCare Dental Hub. Maraming companies ngayon ang covered ng mga HMOs. Uh-huh. We accept Medicard, we accept HPPI. PhilHealth. Wala pa kasing dental ang dental ano na, eh. Tapos Filipino doctors. Yun ang mga tinatanggap naming health insurance. So, you get free consultation, tapos may mga free temporary fillings. Maganda kasi pag member ka ng HMO. Mm-hmm. Tapos may free extraction. Tapos, depende sa company mo kung bibigyan ka ng free na permanent fillings. So, pwedeng gum treatments. Maraming coverage ang HMO. Kaya, may mga nakikinig na may mga nasa company kayo, encourage nyo yung mga boss nyo, yung mga HR, na kumuha ng mga HMO kasi ang laki-laki ng advantage para sa empleyado dahil nakakapunta sila sa mga doctor ng, eh, yun lang papakita mo, yung card lang. Mm-hmm. From Reggie Macalino, Doc, I have two kids. Lagi nagtutuo ng gum. Sabi daw ng teacher nila, nakakalinis daw ng ngipin ang gum chewing in view of toothbrushing after lunch. How true? Ang chewing gum kasi maganda lang na kung yung sugar-free, di ba? Mm-hmm. Maganda kasi nakaka-stimulate ng salivary glands natin dito sa cheek area natin. So, maganda yung maging flow ng saliva. Pero, para kapalit ng toothbrushing, I don't think that's right. Kasi hindi naman yan makakatanggal ng plaque, ng tartar, ng ano. O tartar, hindi naman natatanggal ng toothbrush yan. Kailangan dentista. Trabaho namin yan. Yung plaque, yung mga naiiwan na pagkain, hindi matatanggal ng chewing gum. So, dapat talaga toothbrushing? Iba pa rin, oo. Iba pa rin. At least twice a day. So, sinasabi, at least twice a day. One in the morning, one before going to bed. Mm-hmm. Or better still, siguro, after every meal. Yes, oo. Kahit kumain ka ng, at least, kung kumain ka, kahit nagmerienda ka, mag-toothbrush ka. Yes, pero sinasabi nga, at least,
before going to bed and upon rising up. Oh, kasi iba at least twice, ano? Sa twice birthday, a week. At saka sa Christmas. Twice a deal. So, are there food? Ito, are there foods that would foods prevent? May foods ba dyan? Yun ang masarap na tanong. Foods. Meron daw bang foods, may esa, na mag-aalis so o makaka-prevent ng dental caries? Ang sabi niya, nabubulok ng ngipin eh. Uh-huh. Yan. Hindi, ang natin prevention eh, di ba? Mm-hmm. Hindi, wala namang food na makakatanggal ng caries. Or prevent, food na magpe-prevent ng caries. Kasi ang magpe-prevent ng caries is sa oral hygiene. Kahit kumain ka ng isang katutak na sweets, no problem kung nagtutoothbrush ka. How true yung if you eat singkamas or apples after a meal, natatanggal daw yung, nakakalinis daw ng ngipin? Kasi tubig yun. Kasi para ka rin nagmumog, diba? Dahil so, water pa rin yun. Yung singkamas, it will scrape, yeah, it will scrape your front teeth, pero it's not better than toothbrushing. Mm-hmm. Toothbrush pa rin yung main line, no? Or kung hindi, yung bayabas, yung twig ng bayabas, yung unang panahon, twig ng bayabas ang pinuntatanggap, tsaka asin. Diba? Hindi alam po yung singit-singit, mahirap tanggalin ko yun lang. Mm-hmm. Oo nga. Or yung pan, horse hair. Oh. may isa pong tanong dito, yung husband daw niya, nag-grind ng teeth pag tulog. Bruxism. Ano raw po ang magandang pantanggal, ang word niya eh. Yeah. Meron bang matanggal po? Hindi yung matatanggal, pero merong appliance na nilalagay. Ang tawag nung kasi sa night grinding is bruxism. Yun ang scientific term. Bruxism. So merong appliance na nilalagay, kinakagat siya, para siyang mouthpiece ng mga buksingero. Yun ang sinusuot para hindi mag-grind. Hindi mo marinig. Maglagay ka ng earplug. Hindi, para yung grinding, dun siya mag-grind sa ano, sa appliance. It's rubber. Okay. So we do it in the clinic, we sell it in the clinic. Yun. Ano pong cost? Mahal po ba yun, doktora? Mura lang yun. Sa'yo, Doc, mura. Kasi nag-night grinding din ako eh. Ay. Oh, nag-grind ako sa night. Ngipin. Sabi nung asawa ko ganyan din eh. Uh-huh. Pero hindi ko na naririnig, nauna na ako matulog ngayon eh. Actually, Kwan, siguro genetic yun. Kasi my father, narinig ko siyang ganun. Yung kaya, normal po na naririnig yun sa mga sabi-sabi nila pag pagod. Yes. How true is it? Yes. Paghilik, di ba? Oh. Mm-hmm. Kasi ako, asawa ko nga, pag pagod yan, nagaling biyahe, ay nako, kahit bukas yung mata niya, nag-grind siya. Ayun. So, yun lang. Meron appliance for that para hindi ka naman maapektuhan. Di ba? Kasi minsan, ano, psychological eh. Ito, tanong ni Dory, Doc. Ask ko lang, ang magandang, meron bang magandang toothpaste para ma-prevent din ang pag-smoke? Ang husband ko po kasi smoker at meron siyang tar and nicotine sa ngipin. Hindi ko makuha ang question ni Dory. Kasi ang tinatanong mo, yung toothpaste na that will smoking? Prevent o na hindi baka, siya. Baka discoloration ang gusto niya itanong. Ano? Parang yung ang gusto niya mangyari, mag-toothpaste siya para wag ka na magsigarilyo. Wala pa naman yata ang findings na it will ano eh, hindi, it will prevent you from smoking. Toothpaste na pangalis tartar. Ng tartar. Dentist ho ang may trabaho niyang pagtanggal ng tartar. So, tinatanggal na, what's this? Meron kaming machine, yeah, meron kaming scalers para matanggal yung tartar. Pero yung toothpaste na magtatanggal ng tartar, wala pa yata nun. Wala, mawawalan kaming trabaho niya pag dumating yung panahon na meron ng toothpaste na ano. Sabi niya, Doc, the dentist is one of the most horrible places to see. Kasi my experience when I was young, yeah, they drilled and drilled my tooth until I fainted. Yan. Oh. Joy, meron na bang na-inventong painless drilling ngayon para sa kids? Nilalagyan pa rin namin ang anesthesia. Mm-hmm. Siyempre, kung talagang sensitive yung bata. Tsaka, huwag niyong pangtatakot ang dentist. Kasi karamihan, dadaling kita sa dentist. Injection lang ka doon. Huwag naman, bubunutin yan. Huwag niyong panggawing pantakot yun. So,
sabihin nyo, kailangan pumunta ka sa dentist para maganda ka pag lumaki ka. Ang ganda-ganda ng teeth mo, walang mga sira, gustong ba, bad breath ka, yung mga ganon. So, positive reinforcement po para talaga. Yeah, oo. Tapos na yung, halaga, hihilahin kita, punta tayo sa dentist. Gagapos ka doon. May follow-up question daw din po tungkol sa teeth grinding. Paano daw po ma-prevent yun? Yung causes po na tanong nasagot naman na, no, na pwedeng genetic. And, ano to? Parang ang gulo na. Pero ano, may way po ba para ma-prevent siya? O, bukod dun sa... Sabi ko nga, parang psychological eh. Diba? Kung hindi ka pagod, kasi nasa system mo na yun na nag-grind ka eh. Ano raw po yung long-term effects? So, easy living. Yun. Easy living. Ano raw po yung long-term effects kapag hinayaan lang yung negative effects siya siguro? Usually abraded, ibig sabihin pudpud, napupudpud yung molars mo, yung ibabaw ng mga ngipin ng mga bagang. Yun ang nakita namin na pagka, actually kahit hindi sabihin ng pasyente na hindi siya nagka-grind, nakita namin flat na yung molars niya. Ibig sabihin nagka-grind siya. So, yun ang nakikita namin na effect. Doc, how true that yellowish teeth are healthier and more durable than white teeth? Kasi nga, sabi. Ang papa ko... Myth? Yan, sabi nga. Is it a myth or truth? Kasi ang papa ko, brownish po ang ngipin niya, pero non-smoker at healthy naman. Mm-hmm. He just drink a lot of tea and coffee. Mm-hmm. Kaya nag-discolor. Ang mama ko naman, mahilig magpaputi. Vain, as you may call. Mm-hmm. At sabi ng papa, magiging brittle. Kaka... bleach. How true, doctor? How often ba, di ba? Every how often ka ba nagpapa-bleach? Though, hindi na ganun kasi maganda na ngayon yung mga components ng mga bleaching agents. Yung first generation ng bleaching agents, ang effect, brittle yung ngipin, chalky yung ngipin, yung white, chalky. Ngayon, may mga moisturizers na silang nilalagay dun sa bleaching agent. So hindi naman ganoon na magiging brittle yung ngipin mo, ano. Pero how true, doctora, na yellowish teeth may be slightly stronger than sabi nga. May, so sa statistics meron talagang findings na ganoon na yung mga yellowish mas matigas. Mas matigas yun. Kesa yung mga super white. Doctor, meron bang gamot na maaaring mag-brown color ang ngipin na tinitake? I read somewhere years ago. It can lead kasi ang aking XGF, brownish gray ang ngipin. Sabi ng mama niya, due to some antibiotics taken. Yeah, yung tetracyclines, yeah. If the child takes it before age 8, mm-hmm. at binigyan ka ng tetracycline, magkakaroon ng staining. Or if you take expired tetracycline, meron ang tinatawag na Fanconi syndrome. And discoloration ng ngipin is one of them. Pati yung buto. Kaya ang tetra, apektado lahat, no? Pati yung buto na babago. Nagkukulay itim ang bones. Yeah. So, yun po, tetracycline. So, don't take it as early. Yes. Before 8 daw, sabi ni doktora, ha? Mm-hmm. Si Mario. Mario Monson, sabi niya, Doc, meron ka pa bang tulong sa mga nabubulag at may cataract sa Lourdes? Opo naman, yeah. Again, ako po si Dr. Noel Husay, Laksamana, kasi tinatanong, ikaw po yung binabati ni Bossing? Opo, ako po yun sa Itbulaga. Pabati naman kami dito. Si Louie at Simon, ano? Si Louie at Simon Ching. Nag-soft drinks kami dito sa Minda Sari-Sari Store, yan. Hello sa inyo. Happy listening po sa inyo dyan. Noong Tuesday, yes. So sakto, nakatune in yung office namin sa mm-hmm. Itbulaga. Yeah. Then meron siyang, alam niyo na yung All for One naman na segment. One for all. May pinuntahan sila doon na medyo may problema sa mata katarata. Narinig kaagad namin si Bossing, sabi niya, dali na yan kay Dr. Husay. Oo. Yung pala yung kaagad na sinasabi ni Bossing. Dali na yan kay Dr. Husay. Yan ang talagang word niya paulit-ulit. Pa. Tapos nabanggit nga po nila na papuntahin sa Pampanga yan, sa doon nga sa Robinsons. Si Romeo. At saka si Marlene. Ito ba yung sinasabi mo? Ayan. Ayan po. Ayan pala, nagpunta na. Oo, nagpunta na. Isang hapon. Kahapon lang. Na-check na natin kahapon. Oh. Yung maliit dito si Romeo, yung asawa niya. Yung isa dyan, si Bo. Selena Future. O, yung po. Oo. Ayun nga, mukhang kamukha nung ano-ano nandun sa... Baka sila na nga po yan. Sila nga yan. O. At kasi yung mga ano nila Bossing, dun pinadadala yung mga indigent nila mga pasyente. Tinutulungan natin. So yung nagtanong po si Mang Mario,
totoo po, we still help people na ano. And aside from the religious workers na hindi ko sinisingil ng professional fees pag inooperahan ko, in-extend ko po yung aking public service, pati yung aking, pati yung mga pasyente, mga guro, mga retired teachers. Oh. Most of these people are living just barely subsisting on their monthly pension. I do not charge professional fees kapag inooperahan ko po sila ng katarata. So, you just pay the hospital, you just pay the operating room, you buy your medicines, yung pamasahe ninyo, pero yung doctor ninyo, waive ko na po yung aking professional fees sa inyo. If you are able to see clearly after surgery, bayad na po ako. Mm-hmm. Wow. So, yun po yung public service natin, ha? Yes. Si, Mang Mario, text lang kayo dito, 0920-9099-37. Ulitin ko, 0920-9099-37. At si Monching, maraming salamat sa inyong pakikinig. Sabi, we are happy, nandito pala kayo sa Subic Bay Radio. My Subic Bay Radio. My Subic Bay Radio. Mm-hmm. God bless po sa inyo. Ang ganda ng show. Nakakapulot po kami. Kanya lang late ko na narinig dahil ubos na ang aking mga ngipin. Minda. 60. Meron pa bang papilan dentist kapag naubos na yung ngipin? Siyempre. Diba? Siyempre. Mm-hmm. Doon nyo kami kailangan. Kasi kailangan lagyan natin ng bakod. Yung bakod yung inyong bibig. Mm-hmm. So, pustiso. Yan. Dalawin niyo yung mga dentista niyo. Dalawin Doktora, niyo kami sa ano mo sasabi niyo dito kay Bo? Smile po. Ayan. Parang ideal patient ka. Ayan. Sa school. Ayun. Sa school ba po? Ang hirap hanapin ng ganyang case, ha? Ah. Yung isang missing sa harap. Ako, hirap kami maghanap niyan sa school. Rare species ka pala. Oo, rare. Ayan. Isa po siyang nawawa ng specimen galing sa Bohol. Pag-aagawan ka pala. Siya po'y galing sa Bohol, eh. Yung nahuhuling angkat ng mga tarsier. Ha? Oo nga pala, sa Bohol po yung talagang sa mga native places nila. Mm. So nalalagyan po ng ano yun, Doktora? Mga, kailangan. Mm-hmm. Kailangan kasi minsan mga walang ngipin, ang concern, ang ano nila, complain nila ulcer. Mm-hmm. Aha. Why? Bakit? Kasi hindi nag-grind yung ngipin, yung pagkain. Okay. Hindi nag-grind. So, lulunukin nila, yung stomach ngayon ang talagang mag-grind nung pagkain. Mahihirapan yung stomach. Ganun pala yun. So, magkakaroon ng ulcer. So, ayun. Importante yun. Kaya akala nila, may ulcer lang sila. Hindi nila kung bakit nagkaroon ng ulcer. Kumakain naman daw sila 4 na beses, 5 beses isang araw. So, importante, may ngipin ka. At yung ngipin na ginagamit, yung iba kasi nagpagawa ng pustiso, tapos nandun sa bulsa. Ayun. Pang-display lang. Ganito rin concern niya, no? Kanya pala yung ni Mang Marlon, sabi ni Mang Marlon, Dok, mula po nung mabunot ang aking bagang, hindi na po ako nakakain ng mani at matitigas. Bakit kaya? Kasi ang hirap ipangkain. Ang hirap ipangkain ng bagang yung front teeth, di ba? Oo. Yung harap pa ng ngipin, hindi nyo makaya yun. Nagagawan po ng pustisyo yung bagang, di ba? Yes, so, yes, lahat. May buto po kayo sa dentist mong Marlon. Oh. Hmm. Batiin ko lang to si Kay. Nakikinig daw siya, wow. Patient ko from Mooncang. Hello, mga taga Mooncang. Oh. Under MaxiCare. Oh, alam nyo mo, ang dami nating listeners. Last night, the other night, kasama ko si... Nakita kami ni Dr. Michael San Gabriel, sabi ng pasyente niya, "Oh, Dr. Mike, napakinggan kita sa radio." So, tuntuwa si Dr. Mike kasi ang dami pala nakikinig sa program natin. Opo. Mm-hmm. At again, binabati ko po muli sila Dr. Aguila, sila Dr. Ridon. Naging guest natin sila at ang daming mga questions sa kanila. So, magpa-part 2 pa siguro tayo sa kanila, no? At ganoon din si Dr. Mike San Gabriel, ang dami niyang fans. Opo. Mm-hmm. Cardiologist kasi alam niya naman ang puso. Yan, doktor ko din 'yan. At mabait at mausay na doktor po 'yan. Si Doc, may epekto po ba ang X-ray sa bibig kasi 3 beses na po ako panoramic. Panoramic. Ah. Yeah. Panoramic X-ray. Panoramic. Yeah. Panoramic. Panoramic. Parang sayaw, no? Hindi, wala. Hindi, yung kung 3 beses, no? Safe kasi yan. Parang rays of the sun lang yung ginagamit ng dental X-ray. Mm-hmm. Hindi katulad ng mga, yung mga, siguro, kung nagpapa-CT scan ka or MRI ka, twice a week, gano'n yung mga, yun. Pero ang dental X-ray, hindi. Ang MRI naman, walang ray. Radiation. Walang radiation. Ang CT scan, alam ko meron. At tanong ni,
Albert, Doc, bakit pabalik-balik ang toothache? Wala naman daw kong butas. Gusto ng dentist, operahin, explore daw po yung inner jaw. Ano ibig sabihin po nung doktora? Laging sumasakit ang ngipin. Minsan kasi masakit. Either ngipin or yung periodontal ligaments in between. Yung sa pagitan ng mga ngipin, di ba may gums. Tapos merong periodontal ligament. Minsan, perio problem eh. Hindi naman yung ngipin mismo ang may problema. Yung gums. So, pwedeng i-x-ray muna para makita kung may pocket siya doon, may tartar siya na nakabaon na doon sa loob. Tapos, pwede niyang, hindi ko alam yung exploratory na i-operahan daw. Exploration. Oh, hindi. Siguro, pagka in-x-ray at masakit pa rin, pwedeng i-root canal para kung talagang yung ngipin ang may problema. Kasi otherwise, kung perio problem, antibiotic lang yun. Doc, meron pong mga mouthwash na ginagamit. Effective po ba yung walang lasa at saka walang sting sa... Nasanay kasi tayo ng may alcohol. Bilanggit yung pangalan eh, yung Aura Care. Aura Care kasi wala siyang alcohol wala content. Sting, yeah, siyempre, pinag-aralan naman nila yan bago ilabas eh. Mm-hmm. So, it's just as good. Ang ano lang, yung mga kulay red, yung mga chlorhexidines, you shouldn't use it more than 2 weeks. Why? Kasi nag-i-stain yung ngipin. So, dun sa precaution ng ano, ng mouthwash na yon, you just use it for 2 weeks. How about coffee, Doctor? I drink a lot of coffee. Ayan ang nakaka... Ganyan din si DJ Double B. Yan ang nakaka-cause ng nicotine stains. May stain kasi may nicotine yan eh. Probably so, coffee stain. Coffee stains. Mm. Tea stains, mga ganon. Yan. Kaya yan, hindi lang twice a year ang profi niyan. Mga 4 times a year. Every quarterly, lalo na pag mo talagang tea drinker or coffee drinker, ang daming stains sa ano, sa bibig mo. Yung iba nagpapa-whitening dahil dyan sa stains na yan. Pero kung babalik ka ulit sa ganung practice, how often ka na lang naman mag-ano? O kanya nga, ayaw ko na magpasting kasi pabalik-balik. Pabalik ba? Doctors, ano, singit lang daw po kasi yung mga nakikinig nating OFWs na nasa Hawaii. Mm. Ayan. So, nanonood daw sa atin right now. Kamay naman daw tayo, isang kamay lang daw. Ayan. Oh. Nakakabit daw kasi sa ano, nag-PM sa akin. Kinabit daw nila sa flat screen TV nila para malaki. Ayun. Mapanood nila daw. Para magkasya tayo kasi malaki tayo. Mali daw kasi laptop nila kinabit nila sa flat screen. Hello po. Hello po. People from Hawaii. Hawaii. Pag bumisita po kami dyan, alala. Kakain tayo ng Hawaiian special. Yay. Yeah. singin ko na rin po isang katanungan na to. Sabi po niya, may tanong po ako, kaya po ba ng brace yung pag yung jaw mo hindi naging asymmetric? Yung kabila po naka-alsa, I mean nakalabas po. Dati po kasing namaga yung jaw dahil sa sirang ipin. Nung gumaling na, di naman po bumalik. So, di na po pantay yung jaw. Talaga? Kasi pag hindi bumalik, ibig sabihin, skeletal. Nung namaga, hindi bumalik. Kasi pag namaga, ang namamaga lang naman, hindi yung buto eh. Diba? Oo. Uy, paan natin? Pa-check. Pa-x-ray. Tingnan natin kung talagang buto na hindi bumalik. Kasi baka merong something dyan na kailangan alisin. Yeah. Pero pag halimbawa asymmetric ka na at buto, nagagawa naman ng paraan yun eh. May mga oral surgeons naman nagagawa para doon. Para bumalik sa dating symmetric form ang iyong mukha. Mm. Doktora, meron tayong announcement pala ha, para sa mga nais mag-Zumba. Ay, narinig ko yan kahapon. Sa Our Lady of Lourdes International Medical Center. Pag Tuesdays and Thursdays, sa lower ground, sa alas 6 ng umaga, merong Zumba classes dyan. Ah, sa baba? Mm-hmm. Okay. So every... For more details, you can call 222-9011-213. 6 p.m. Pwede ba yung mga nagbabantay? 6 p.m. pala. Sorry, 6 a.m. Yeah, nasabi 6 p.m. ko. 6 p.m. Pwede ba yung kasama yung mga nagbabantay ng pasyente na syempre? Kasama po, basta pwede, diba? Basta kaya nyo pang mag-grind at mag-zumba. Oo, kasi nai-stress sila sa pagbabantay ng patient. Pwede ba? Mag-zumba naman kayo minsan. Ito, tawag lang kayo ha. 0928-820-8191 or 222-9011-213.
213. Pati outsiders pwede? Mga yes, taga-Barreto? Welcome po. Welcome po mga taga-Barreto, taga-Olongapo City. Oh, yeah. Mag-zumba po tayo sa Our Lady of Lourdes International Medical Center. 6 p.m. Tuesdays and Thursdays. Oh, malapit sa clinic ko yan, lower ground floor. Yeah. Maraming lang, lalabas lang. Maraming nagsiseksihang mga nagpa-participate dyan. At nice kong batiin ng happy birthday mga celebrants ngayong ano, ngayong March. Si Dr. Rexy Ann Gamulo sa March 15 birthday niya. Si Dr. Lilian Lintao March 14. Dr. Alicia Manarasas and Dr. Jaime Rojo. Happy, happy birthday po happy sa inyo. Happy birthday sa inyo. Yung mga nakakakilala po sa kanila, sa birthday po nila Dr. Ann Gamulo, Dr. Lilian Lintao, Dr. Alicia Manalastas, Dr. Jaime Rojo. Magtungo po kayo sa pinakamalapit na Jollibee, McDonald's, Shakey's, or Pizza Hut, ano? Order ninyo yung gusto nyong kainin. Tapos kumanta kayo ng happy birthday. Kain lang po kayo doon, ano? Bayaran happy, happy birthday po. si ayan, may kwan pala si Miss Tina may announcement dito rin bukod sa mga announcement kanina, no? Kasi ang dami nagtatanong, Doktor, magkano daw po ang room rate sa Our Lady of Lourdes International Medical Center? Yung pong suite room natin 1,500 per day lamang po. Sobrang mura. Ayan po, may dalawang madami pwede matulog doon. See for yourself kung gaano kaganda, no? Merong bed for the patient, bed sa bantay ng pasyente, at saka sa bantay ng bantay. At bed sa alalay ng bantay ng pasyente, at isa pang bed para sa alalay ng alalay. Wow. Yes! Merong hot, nga kami doon nung na-operahan ako eh. Yes, merong, merong hot and cold water, may refrigerator, at saka may TV, no? Ang private room is only 1,200 per day. Ang semi-private, 1,000 pesos. Ang ICU, 2,000 per day. Ang pedio ward is 650. Ganun din ang OB, male, at saka female wards. At saka yung mga wards doon, may aircon. At meron kanya-kanyang cubicle. Wow. So may privacy within. Alam mo ba yung mga foreigner natin dito? Pag nagpapakonfine, marami nagpapakonfine yan sa ward. Eh, sa ward na. Kasi just as good. Hindi sila nagpa-private kasi nakakamura sila eh. Mas mura. Mm-hmm. Imagine so, parang ganun na rin kasi you have your very own naman. Tapos pansin ko ngayon isa dun eh, pinaalis na. Ay pang umuwi. Nag-overstay lang. Nagbabasa lang ng libro. Sabi, no, ginagawang hotel. Ako nga sabi, ginawa pahingahan. Sabi ko dun sa Porinoy eh, hey sir, I think you're well. How come you're not yet going home? I enjoy it here. I like it. Nurses come and go to check my blood pressure. I know I'm well. I'm just taking my time to finish my book. So nagbabasa lang, ano? Imagine, may pagkain ka nga naman, tsaka kwan. And the food is good, ano? Lately nga, meron pa tayong yung assistant executive chef ng Holiday Inn before. Siya yung chef natin ngayon dito sa, ano, sa Lady of Lourdes. Eh, pag nag-check-in ka sa isang hotel, ano yung pinakamura ngayon? Around 2,000. Mm-hmm. Mas mahal pa, pinakamura na wala yun. Ka pang nurse doon. Wala pang nurse. Exactly. Yes. Diba? May sisilip sa'yo. Saka nakita ng hotel na merong hospital service. Exactly. Worry-free kapag doon ka. Whatever may happen to you, doon ka lang. At kung yung mga patients na nag-undergo ng dialysis, honored po yung PhilHealth up to, I think, 45 sessions. Naku, Doc, nabanggit natin. Baka mamaya may magpunta rin. Pwede po ba mag-stay? I'll pay naman for like 2 days. Kasi sabihin sabi mo nila, sa holiday, fully booked. Let me inject your butt. Sige po, basta meron lang ano. Swear mo siya. May dental patient din kami. Talagang nagpa-admit siya. Dental patient. Mm-hmm. Sabi ko, kasi 85 years old, kailangan i-work up yung kanyang ano, may cardiopulmonary clearance. Binunutan namin sa OR. Yeah. At ano, yung ating mga surgeons dyan, meron din silang public service, sila Dr. Garcia, every Thursday, nandiyan po sila. Yung ating mga kababayan, mga indigents na merong bupo less than 3 cm ang size, kung may feel health sila, pwede na ma-avail na wala na silang gagastusin. Ano na lang. Yeah. Yung gamot na lang siguro nila. Wow. Ko, yeah. So Lourdes is trying to reach out. Yes, we're trying to reach out. You know, ang goal natin dyan is not
to make profit. Ang aming orientation is service before profit. Kasi when we serve more, profit will come later. Yeah, blessings come overflowing. Tik-tik-tik-tik at umaapaw. So, ang ating kundyan, first and foremost, magkaroon tayo ng world-class medical center na abot kaya ng lahat. Usually kasi unang kita pa lang nila pag nakita na parang ang ganda dito, wag pasok na. Ang ganda nga dito, siguro yun ang pinaka unang-unang pagkakamali na personally I will tell you. Hindi po. You will need, hindi ko naman sinabi magkasakit kayo to try it out. All I'm saying is, well, if you know someone na kailangan talaga ng bumisita sa isang doktor or hospital, try it and you'll find out for yourself. We have doctors who are practicing dyan sa outpatient department, yes. Sa ilalim. You can check them out and you can have yourself check. Meron tayong mga executive check-up packages dyan, etc. And soon, we'll be having our MRI parating na rin. Wow. We're getting something. Parang hindi nalalayo talaga. Andun na. We're getting something that really a bit better dito sa ating region. Para ma-improve yung ating medical services. Far better technology, mas maganda po kasi. Mm-hmm. Doc, yung sa International Eye Center ninyo, tuwing kailan po kayo nandun? Saturdays. This Saturday, nandyan ako. Okay. Saturday may mga nagtanong kasi sa akin sa Facebook before. Yeah, usually, pero Kwan, you can call para, you can text or call dito sa 0920-9099937. Because sometimes Saturdays, I do other stuff. Okay. So, just to be sure. Just to be sure para ano. But this Saturday, I'm coming. So, yung mga nice, magpatingin kay Dr. Noel Husay, laksama na. Punta lang po wala kayo. Wala na iba. You can come. Ano? At si, may nag-text dito kanina eh. Oh, alam mo, we're reaching up to itong southern part ng Pangasinan, ha? Ito, mm-hmm. Si Dindi o Pangasinan. Doc, how long po maglalast kapag nag-publish? Kasi, kondo siya, sasali daw siya sa isang beauty pageant. Wow. Dindi. I'd like to see this girl. Tignan natin kung pwede nang mapa- whiten kaya doktora. Yes. Yeah. Ilan taon na siya? Hindi niya sinabi po. Oh, siguro teenager, no? Malamang, kasi ano eh. At least 18 years old eh. May age eh. 18 to 25. Yeah. 18, no. Bago mag-bleach? 18 above. Ah, yeah. Bago? 18 above, para for bleaching. Ah, yeah. Akala ko para sa beauty pageant. Nabanggit ko po yung para sa beauty pageant. 18 to 25. Kasi, nananig po namin ni DJ Double B yung ano? Beauty pageant. Sa beauty pageant. Oo nga eh, parang natuliro pa yung bigla. Ang sinabing, parang gusto nila i-meet yung pasyente. Lumipad po ng konting kaisipan namin. Ano yung tanong niya? Gano'ng katagal? Maglalast. Maglalast? At least 2 years. Kasi kung hindi ka naman coffee drinker, tea drinker, mm-hmm. or ano, matagal. 4 years, pamangkin ko. 4 years, 5 years, maputi pa rin yung ngipi niya eh. Mm-hmm. So, kung hindi ka naman, wala ka namang habits na ganon. Ang glutathione ba, nakakaputi ng ngipin? Parang saksak, ano? Yun ang sinasabi namin eh. Imumog mo na yung glutathione. Hindi kasama yung ngipin sa gluta eh. Hindi po. Sa derma. Sa derma. Last week kasi si Dr. May mga tanong pa mga derma dito. Ipapasa po natin kay Dr. Aridon na yung mga derma questions. Sabi, Doc, hindi po namin nakuha yung gamot sa alipungan na nabanggit ni Dr. last week. Aha. Kwan, yung mga selenium sulfide na pwedeng ipahid. Pwede. Si, ipapasa po natin sa kanya. Ano? Doc, may tanong ako sa laser. Sa ano? Sa mata? Mm-hmm. Ako lang magtatanong. How young? Ang 18 and above. Oh, pareho tayo. 18 and above. 18 and above. Pa-laser ko, anak ko. Mm-hmm. 400 ang ano eh. Grado eh. Mm-hmm. Sabi, ito, sabi ni Kim Samson. Doc, ilan po ang normal na bilang ng ngipin? Kasi parang kulang ang ngipin ng BF ko. Hala. So sabi ng mama ko, pagka ganito, abnormal at pwede raw magkaroon ng abnormality ang baby kapag nagkaroon. Baby? Mm-hmm. Hindi, si Kim, tinatanong ni Kim kung ilan ang normal na 28 siya, ng ngipin na dapat meron ng boyfriend niya. Kasi sabi ng mama niya, kung kulang daw ang ngipin ng lalaki, baka magkaanak daw sila ng abnormal. Ah, parang kulang din ang ngipin, parang congenital, gano'n. Normally, 32, 16 sa taas, 16 sa baba. O, magbilang na kayo. Ngayon, 16, pag may 16. Kulang, pa-x-ray natin.
Mm-hmm. Usually, yung wisdom tooth na tinatawag, yung third molar, minsan nagtatago, impacted. Tawag na din, impacto. Impactong ngipin, nagtatago so, siya. Pero hindi naman, it doesn't follow naman, magkakanak ng abnormal. Hindi no? naman. Parang misconception lang siguro. Oo. No? Pamahiin, paniwala. Tingnan mo na lang yung boyfriend mo. Kung mukha siya special, most likely magiging... eh, sinasabi mo yata na, love, you are special you in my heart. Ito, may tanong. Hi, DJ Double B. Just want to ask kay Doc, kasi yung son ko, 3 years old pa lang, but yung teeth niya sa taas, sa front, eh, pud-pud na. Anong magandang gawin para sa case niya? Ah, hintayin na lang laging natin. Laging sumasakit. Yeah. Helen. Yeah, hindi binubunutan kasi yung mga 3 years old kasi magkakaroon ng bone deposition doon sa binunod natin ngayon, 3 years old. Diba, tutubo pa yon 7 years old. Doon sa pinagbunutan, magkakaroon na ng bone deposition doon. Ngayon, yung permanent, pag may bone deposition na doon, yung permanent, mahihirapang lumabas. So, lalabas siya doon sa bone na malambot. Yung mga porous bone. Kaya nagkakaroon ng sungke. Kaya pala may nakikita akong ngipin po isa na handoon. Oh, yung minsan naman, yung pangilin na kataas, walang space naman kasi doon sa arch niya. Minsan, sabi ng mga nanay, ay, yung cute-cute ng anak ko. Kasi dikit-dikit yung ngipin niya. 2 years old yung anak, 3 years old. Hindi maganda yon kung dikit-dikit. Kasi, yung permanent tooth na bababa, nalalabas, mas malalaki kaysa temporary. So, ibig sabihin, kulang yung space na paglalagay ng permanent, magiging sungki yon. Kaya dapat, meron kang dentist na nagbabantay na, o eto, tumutubo na, kailangan alisin na natin dito. Kailangan may serial extraction na tinatawag. Mm-hmm. Para, maalis na yung dapat maalis, para pag tumubo yung permanent, pantay. Doc, may average year ba sa bata kung kailan talaga lumalabas yung permanent teeth? Yeah, yeah. Ang permanent, 6-7 years old, permanent. Merong age of eruption. Okay. Age of eruption. So, manguna, lower incisors. Yung sa baba, yung dalawa dito, di ba? Yun ang unang napapalitan. Tapos yung taas na centrals. Tapos yung babang lateral. Tapos pag ganun, alternate. Okay. At until ang permanent, lumalabas hanggang 12 years old eh. Yung mga premolars yan. Tapos may molar na 12-year molar. Permanent na yun. Pero yung mga ibang ngipin, salasalabat yun. Kaya dapat binabantayan ng dentist. Kasi baka hindi lumalabas yung permanent kasi nandun pa yung temporary. So, meron akong pasyente, 17 years old na, nandun pa yung temporary. So, sabi ko, baka naman wala kang permanent, so kailangan ipa-x-ray. Tingnan natin kasi baka yung temporary tooth na yon wala talagang papalit na permanent. So, i-reshape na lang natin si temporary para magmukha siyang permanent. Kung walang permanent na tutubo. So, importante na nakikita ng dentist para ma-diagnose niya bakit ganyan. Or, kaya hindi tumutubo, nandun pa si temporary. Di, alisin na yung temporary para lumabas si permanent. Yun. Doktora, bukod po sa Lourdes, saan pa ho kayo nag... May clinic ako sa 14th, ang aming original na clinic, sa 14th Street po, between Kessing and Gordon. I understand, yung clinic husband po ninyo ay dentista rin po? Hindi po. Ah, hindi po. Engineer siya, ECE. Pero he's bagay into sales. Bagay po sa podcast. He's ECE. Into sales. Oh. Bagay sa broadcast. Mag-usap kayo. Sabi ni Rona, yeah. Doktor, yung pong neighbor namin, may split sa ilalim ng ilong. Yung ngipin umakyat papunta sa butas ng ilong. Ano kaya ito? Cleft. Cleft. Yeah. Mukhang cleft lip ito. May cleft lip or baka may cleft palate pa siya. Umakyat. Parang, anong tawag dun sa Tagalog? Bingot. Bingot. Yan, mga may bingot. Yeah. You can visit the clinic para ma-recommend, ma-refer kayo sa tamang gagawa. Doc, ask ko lang po, is it true na yung pong bite marks ay may particular na signature na hindi pwedeng maging bite mark ng iba? Kasi nakita ko ang BF ko may bite mark sa leeg, sabi niya, yun daw kaharutan niyang friend. Ang suspect ako. Bakit naman bite? Bite mark talaga. Tanong ni Rina. Doktora, yung bang bite mark merong signature parang fingerprint? Siguro. Pero ano yun? Ano, I think meron. Kasi ano CSI ginagamit I think na, meron. Kasi napanood ko sa CSI. Eh. Tinignan yung bite mark nung patay. At kinompare dun sa dental record niya. Nag-positive. Siya yung sinunuli. Ito kasi, yung boyfriend niya, may bite mark sa leeg. Sabi niya, kaharutan daw niya yung kaibigan niya lalaki. So, ipakagat mo ulit sa kabilang leeg yung kaibigan ng lalaki. Pag hindi sila nagpareho, ayun.
Patay siya. Yan, ha? Rina, yeah, ha? Importante ang dental lang sa forensic. Dental forensics. Yeah. Forensics. Pasoko na lang po niya, Doc. Ipasoko. At yung pinaghihinalaan mo, magpakagat ka sa braso. Tapos i-compare mo gano'n. Under the microscope. Yes, see? Yes. We get lots of interesting questions. Rina is from Subic. Sabi po niya, please don't mention my name. Sorry, na-mention na po. Nahuli naman yung text. Yun. So, Doktora, it's 10:08. Ang bilis ng oras pagka interesting yung topics. Ano? Akala ko. So, you can keep on texting us dito, ha? Kahit tapos na yung ating program. 0920-9099-97. Ayun po yung ang personal na phone ko po, Dr. Noel Husay Laksamana. At yung cellphone po ni Doktora para makontakt niyo po siya. Yes, 0922-826-0649. 0922-826-0649. Pwede kayo magpa-appointment sa Lourdes or sa aking clinic sa 14th. Well, dalawa na po yung nagtanong sa anong clinic ni Doktora at pangalan po niya. Siguro yeah, baka-tuning Dr. Lea Publico. Yeah. Lea Espinosa Publico. Mm-hmm. Medyo matagal ako naging Espinosa eh. Yeah. Our Lady of Lourdes International Medical Center sa lower ground floor. Pwede niyo siyang puntahan. Yes, and you can call Lourdes 222-9011-213. There you go. Okay, salamat. Yes, thank you. Until next Thursday, same time, same channel dito sa My Subic Bay Radio. That's right. Muli niyo po kami makakasama ni DJ Double B, itong inyong lingkod, Dr. Noel Husay Laksamana. Thank you so very much po again sa mga guest doctors natin for this week. Isa na naman pong konsulta pang medisina ang ating naisakatuparan. Kaya next Thursday po again, ipunin nyo lang yung mga questions nyo tungkol sa pang medisinang tanong consultation. Every week po, meron tayong special guest doctor na kasakasama po ng ating doktor ng bayan, Dr. Noel Husay Laksamana. Once again, konsulta pang medisina every Thursday, 9 a.m. to 10 a.m. in the morning. 89.5 My Super Bay Radio Worldwide. Consulta pang medicina. Consulta pang medicina is brought to you by Our Lady of Lourdes International Medical Center. Usapang medical baka mo? O baka naman libreng konsultasyon sa doktor ang iyong hinahanap? Aba, edi dito ka na sa bagong programa ng 89.5 FM My Subic Bay Radio. Kasama ang doktor ng bayan. Consulta pang medicina with Dr. Husay Laksamana every Thursday, 9 a.m. to 10 a.m. Isang oras ng libreng pagkonsulta live on air tuwing Huwebes mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Consulta pang medicina. Consulta pang medicina. Starring Dr. Noel Husay Laksamana with special guest doctors every week specializing in pediatrics, OB-GYN, ophthalmology, general surgery, internal medicine, cardiology, dentistry, orthopedics, and many, many more. Libreng konsulta medisina tuwing Huwebes ng umaga. Konsulta pang medisina. Presented to you by Our Lady of Lourdes International Medical Center. Full hospital services with affordable, top-of-the-line facilities, laboratories, and rooms. Complete with state-of-the-art equipment. Avail of our special hospital packages such as executive checkup, OB package, HMO or company packages. We also accept insurance. Our Lady of Lourdes International Medical Center is located at number 2 National Highway, Barrio Barreto, Olongapo City. For more information, call our landline number 047-306-5250 or text our cell phone number 09 928-820-8191. On November 24, 1991, the American carrier USS Bellwood, carrying the last batch of U.S. servicemen, sailed out of the Subic Naval Base, ending nearly a century of U.S. military presence in the country. Immediately, some 8,000 men and women from all walks of life volunteered to protect, preserve, and manage the facilities left by the Americans in the 67,000-hectare former U.S. Naval Base.
The volunteers were instrumental in converting the once bastion of U.S. naval might in the Pacific into the Philippines' premier economic powerhouse, the Subic Bay Freeport Zone. The Subic Bay Metropolitan Authority and the entire Freeport community commend the heroism of the Subic Bay volunteers. This is PBS, the Philippine Broadcasting Service, DWSB-FM, SBMA-FM radio station, 89.5 Subic Bay Radio, jointly owned and operated by the national government and the Subic Bay Metropolitan Authority. This is where you find news and entertainment with a wide variety of music, public service and information, giving you the best of Subic Bay worldwide, 24/7. Wow, girl! You're so social na, ha? Naka-smartphone ka na! I want that sana, kaso it's so mahal eh. Diyan ka nagkakamali, girl. Social, oo, pero hindi mahal. Si KK Mobile kaya to. Kaya affordable. High-tech na ngayon ang labanan. Kaya para social din ang dating mo, dapat makipagsabayan. Mag-CKK Mobile ka na. Very affordable. Mula sa simpleng cellphone hanggang sa Android smartphones at tablets. CKK Mobile, ang kapartner mo. Social, oo, pero hindi mahal. Available at selected mall outlets nationwide. CKK Mobiles are NTC approved. CKK Mobile. Share the wisdom. Filling you and me. CKK cell phones are